Sa Poro po is 17 families and 32 individuals na. Nag-preemptive evacuation na kami kaninang 9 o'clock pa ng umaga. Kasi nagkaroon kami ng emergency meeting with CDR. Tapos sinabi nga nila na 2 o'clock yung kalakasan ng ulan, kaya nagpa-preemptive na kami kaninang umaga pa lang. Sa coastal barangay, sa coastal Purok po sila lahat. Yung mga talagang malalapit sa gilid ng dagat. Tsaka karamihan sa kanila mga senior, tapos mga may sakit, saka mga bata. Kanina kasi sa meeting namin with CDR, nandun na sila lahat. Si CSWD, lahat naman sila nandun. So, well-coordinated na kaagad. Tapos may mga GC kami, binabato na namin lahat dun yung mga information. Kung may dumating na kami na mga evacuee, na babato kaagad sa kanila kung ilang family, ilang individuals. Kaya kaagad-agad nandito sila. Siguro kung sa kami lang na Poro, maluwang pa naman. Kasi hindi pa namin na-occupy ng husto yung evacuation. Siguro kaya pa naman siguro mga 20 families pa sa Poro. Sa San Agustin, meron pa naman kasi we can vacate naman talaga this one. Pwedeng tanggalin lahat ng sasakyan para makapagpatayo pa sila ng tent. Nung last kasi nakapagpatayo sila dito ng 20 tents. So kung 20 tents yun na ilang family, marami na. Mga 200 families yun. So, 200 individuals. Siguro mag-ingat lang yung mga ayaw mag-evacuate. Pero sana nga, kung talagang alanganin yung panahon, mag-evacuate na lang sila. Pero kung ayaw naman nila, nandito lang naman din ang barangay. Anytime, basta kaya, tawag lang sila kaagad. Pwede naman silang sunduin agad.